Hello guys! Magandang gabi ulit sa inyo lahat. Ito si Mike Padua. Nakatuloy tayo sa pinakalatest analysis ngayong araw po ng Lunes ng gabi, Hulyo 17 hanggang Miyerkules, Hulyo 19, 2023. At ito pang ating Tagalog version, pinaglilingkod sa inyo ng Typhoon 2000 in partnership with Naga College Foundation, Aboytis Power, Bank of the Philippine Islands, Avenue Plaza Hotel, ang lokal na gobyerno ng Naga City, headed by our Honorable Mayor Nelson Legacion, at ang ating Honorable Congressman Gabby Bordado ng 3rd District of Camarines Sur. Now, yung mga nagsusubaybay na yun sa posibleng pagdevelop po ng isang low pressure area na magiging egay based sa mga computer models, meron po tayong good news, especially sa Kabikulan at Central Luzon. Mukhang hindi po mukhang nagbago po ang tracking na yon ng mga computer models, but hindi pa po tayo out of the woods hanggang hindi pa tayo pumapasok sa less than 3 days to go. Okay? Since itong forecast na ito ay pabago-bago, so marami pang pwedeng mangyari sa posibleng track nitong si LPA 98W na kasalukuyan halos di kumikilos sa may bisinidad ng Palau. So, nandun pa rin siya sa nakalipas na dalawang araw. Naging aktibo po siya kahapon. Ngayon, na may maintain po ang kanyang pag-develop po. Napakabagal. Dahil po, meron pong upper level winds o wind shear na nakaka-affecto sa northern portion nitong LPA. Once na humina itong wind shear, ay in-expect po ng mga various meteorological centers, pati mga computer models na mag-rapid intensification po ito bilang isang tropical depression, then eventually into a tropical storm. And habang papalapit si Pilipinas, mukhang mataas ang posibilidad na maging ganap na typhoon po ito. Base po yan sa init ng dagat. Kaya ganun po, dahil month na yun ng July, so expect po natin na pag ganitong buwan, talagang mabilis din yung development ng mga tropical cyclones sa mga bagyo. So, ito po yung ating GravSat kaninang hapon. So, ito po si Talim. By the way, si Talim ay naging typhoon po sa nakalipas na 24 oras. At mga bandang 10:30 o 11 PM, naglandfall na po sa Malaysia Peninsula. So, ang hangin po ay nagbawas po from 130 to 120 km/h, 1 minute sustained wind average. At in-expect po natin na grabe po ang mga damage po dito sa area na ito. At pati na rin malalakas na ulan ay na-experience po sa bahagi dito ng Southern China, pati ang Hainan. So si Talim, susunod na 12 hanggang 24 oras, eventually malulusaw po ito bilang isang tropical storm, then eventually a TD and a low pressure area. Lalo na pagdaan niya sa may Hanoi, sa may Vietnam, Northern Vietnam. So makaka-experience din silang bagyong panahon sa susunod na 24 oras. Ang Habagat ay unti-unti na pong humihina. Actually, ngayong gabi na ito, talagang completely nawawasak na po yung cloudiness niya. Nakaka-affecto na naman po na sa coastal waters po ng Kanluran-Luzon mula sa Ilocos Region hanggang sa Bales, at magiging mas malakas pa rin sa may Kalayana Island Group at Panatag Shoal. Samantala ang Kabikulan at ibang parte ng Pilipinas ay nagkaroon po ng pagbuti ng panahon, at ito po ay magpe-persist na yung susunod na dalawang araw pa. Okay? Meron naman pong bagong monsoon trough nag-form sa Visayas at Mindanao, kaya may mga thunderstorm silang pwedeng maranasan sa susunod na 24 oras. Ito po ay dahil po sa pag-maintain ng sirkulasyon itong si LPA 98W. Aktibo na po siya dyan. So ito po ang mapantayin po natin sa susunod na ilang araw hanggang sa weekend. Sa weekend, ang possible na paglapit nito sa Luzon, lalo na po sa pinakahilagang bahagi po nito. Okay? So, mamaya papakita natin sa inyo ang pinakalatest forecast models, ang mga pagbabago sa kanyang track. At i-pray natin na lalo pa po itong umakyat para tuluyang walang maapektuhan po anumang bahagi po ng ating bansa. Ito po yung fast animation. So ito po, kinakita po ninyo pag landfall ng mata dito po sa northern portion ng Malaysia Peninsula. So we expect some damages dito po sa area nito ng southern China. And ito yung binabanggit kong solid na ulap ng habagat na unti-unti na po mabilis na nawawala. Okay? So, improving weather will be expected. At ito naman po yung kaulapan ni LPA 98W na posibleng maging ganap na bagyo sa susunod na 24 hanggang 48 oras. By the way, may isa ditong LPA, si 99W, wala na po, nalusaw. Umakit na mabilis at naglandfall din dito sa may southern China at halos nawala yung kanyang ulap habang naglandfall. Okay, ito po yung track ng Joint Typhoon Warning Center kaninang alas 8 ng gabi bago naglandfall. So, mga bandang 10:30 naglandfall po siya dyan. So, kaya nawala yung kanyang eye at tuloy-tuloy na po ito mahihina. Okay? Ninaasahan po itong malulusaw bilang low pressure system sa northernmost portion ng northern Vietnam sa may along the boundary ng China at Vietnam. Samantala, ito po yung zoom in satellite animation. Ito po yung night vision image loop. Ay nakikita po natin ang pagbuti na naman ng panahon as habang nagpo-progress po ang ngayong gabing ito. At ito po yung mga kaulapan ng monsoon trough. At ito na po si LPA 98W. Banda nandito po siya, okay? Sa may 136. So, nandyan po siya si LPA 98W. So, ito yung babantayin po natin. Nagkakaroon po na yun ang tinatawag nating wind shear dito. Na malakas ang hangin. Kaya yung ulap na papadpad sa baba, wala masyadong ulap dito. Once mag-relax yan, baka tuloy-tuloy na po ang pag-develop nito. Kaya, pabantayin po natin yung system na yan. Ito po yung forecast mula sa European model. And later, yung American model. Para makita nyo kung saan yung tracking niya. So, mamayang hapon. So, bukas ng hapon, Martes, nandiyan na po yung LPA. Unti-unting nagde-develop. Samantala, pawala na po itong bagyong si Talim o si Dodong. Miyerkules ng hapon, akit na po siya pa norte. Thursday ng hapon, pa norte pa rin. With a slight bend towards the north-northwest. Thursday afternoon po yan. Friday afternoon, July 21, mag-west-northwest na po siya patungo sa northern Luzon. So, Saturday, acceleration na po siya. Papalapit po sa northern Luzon. Posibleng typhoon na po siya dyan. And Sunday, ng hapon, it prepares na po siya mag-make landfall sa may Isabela, Cagayan area o northern Aurora area. So, typhoon po yan. Posibleng category 1 or 2. And then, Sunday evening, landfall na po siya sa may Isabela area. Monday morning, lalabas na po siya dito sa may area. Actually, tatawid po siya ng Hilagang Luzon mula sa Cagayan, Kalinga, Apayao, lalabas po sa may Ilocos provinces bandang umaga po ng Lunes, July 24. Then July 24 ng gabi, nasa West Philippine Sea na po siya. Martes, July 25, exit na po siya ng Philippine Air Responsibility. Now, itong forecast na ito, bibilangin natin 1, 2, 3, 4, 5. Mula Sabado hanggang Martes next week ay napakababa po ang probability niyan. Less than 50 or less than 30%. So, marami pong pwedeng mangyari. Ang focus lang natin yung 3-day forecast. Okay? So, pwede pa po mag-change yan. Pero ang good news po sa Kabikulan ay hindi na po lalapit sa region natin. Okay? At dito rin sa Central Luzon, hindi na masyado. Although, pagdaan niya dito sa gabi ng Sunday, July 23, apektado pa rin ang Central Luzon, Metro Manila, at Bicol Region ng Habagat. Okay? O yung outermost circulation nito, lalo sa may Metro Manila. Okay? So, yan po ang forecast ng European model. Ang American model naman ay nagbago po ang tracking. Paakyat din siya rin niya. 24, ito yung 22 pa lang. So, okay? 22, 23, 24, 25. Yan po ang tracking niya. Walang landfall na magaganap. Actually, lalapit po siya sa may Taiwan. And most likely, landfall po siya sa may northern Taiwan. So, yan ang tracking ng American model. Okay? So, yan po ang pagbabago ng American model. Kaya, kung titingnan natin yung global tracks, ito po yung European model, landfall sa may Isabela at Northern Luzon. While yung American model, ito yung track niya kaninang alas 8 ng umaga. So, dito po siya sa may Batanes area. But yung latest na yun, dito po siya. Paganyan. So, ang probability ng tinatawag nating area of uncertainty kung saan siya posibleng dumaan is galing po dito sa may south at sa may north dito. So, hindi pa po, itong area po ng Kabikulan at Central Luzon kasama po Metro Manila, itong area na ito ay hindi pa po ito out of the woods. So, question mark po ito dahil what if kung lumakas yung high pressure, so posibleng afektado rin tayo. But kung maintain yung track niya, yan po ang mas mabuti pero kawawa po ang Northern Luzon. So, let's hope and pray ang kanyang tracking ay mag-shift papunta dito sa Southern Islands of Japan pa ganito. Or mas better pa ganyan. Record talaga. Okay, so nabigyan yung ating mga prayers na umakyat siya. So, but hindi pa po tayo sure niyan kasi ito yung 5-day forecast. Hanggang dito pala yung 5-day forecast. Okay? So, ito yung forecast na sure ball. Dito sa area na ito, sure na dyan na siya dadaan. Pero dito, 50% and lalo na po dito. Okay? Itong forecast na ito ay napakababa, low probability. Ito, tawag nating medium probability. At ito naman po yung high probability ang track niya. So, dito talaga, sure talaga siya dadaan dyan. So, marami pang pwedeng mangyari. Bantayin natin yan in the coming days. We'll keep you updated on that LPA. At bago tayong paalam, ito yung rainfall accumulation for the next 3 days hanggang Huwebes. So, nakita ninyo, ito yung naiwan na Habagat. Ito naman po yung kaulapan ni LPA 98W, kanyang trough. So, itong area na ito, ito, Pilipinas. Sorry. Okay, change natin sa black. So, itong area na ito ay magkakaroon ng isolated to scattered rain showers and thunderstorms. Pagkidlat at pagkulog, lalo na sa hapon ng gabi. But morning, patuloy pa rin na maganda ang panahon. Hapon-hapon lang o gabi-gabi may mga rain showers and thunderstorms. Until dumating po itong system na ito na sana hindi na po pumunta sa ating bansa. Okay? So, yan po ang ating pinaka-latest. Babalik ulit tayo by Wednesday to give you the very latest on that LPA. But kung maging depression na po siya, by tomorrow, Tuesday, babalik tayo kaagad. Mag-issue tayo ng special coverage nitong soon-to-be Egay. Yan po ang next name mula sa Pag-asa. Okay? So, let's hope and pray na mag-recurve siya. At we will keep you updated all the time dito po sa weather system na ito. Mula sa Typhoon 2000, ito si Mike Padua nagpapaalam. Mag-ingat po tayong lahat. May hashtag WeatherWiser. Don't forget to subscribe to our channel, MrTyphoon.tv, sa YouTube po yan, at MrTyphoon.com sa Facebook. Good night to all at maraming salamat po sa pagpanood niyo sa aking channel.